Sa mapagpala at ligtas na araw sa ating lahat, mga kaibigan. Ito mga kaibigan ang pagpapatuloy ng aking byahe mula Manila hanggang Bicol. Solo ride po bilang pasasalamat na rin sa lahat ng tumulong at sumuporta sa akin. Ito mga kaibigan din ng mga shoutout. Maraming salamat po sa inyo. Halos 10 hours na po ang biyahe papunta po ng Manila hanggang dito sa amin sa Polangui sa Albay. Sana po patuloy nyo pa rin po akong suportahan. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. Ingat po tayo palagi. Bakit ang mukha
Thank you.